At last nakarating din. Meet my hairstylist. First dot niya muna ang buhok ko. Tapos tinulayan. Hugasan ang buhok, then shampoo, conditioner, and treatment. Then, hair drying. His wife ang gumagawa nito. The final touch. I love the color pati ang shine. Thank you Loco Salon. Salita ka. Konnichiwa, minasama. Ito, yung beautiful girl, galing na naman sa parlor. Nagugutom na kami. Ayun, nagugutom na siya, at least maganda siya. Kakain mo na kami. Di bali siyang nagugutom na, maganda naman siya, hayaan mo siya. Sige, sama kayo sa kainan. No? Okay. Bye-bye! Later. See you later! Ito papunta na kami sa mga katulog. Yes. Kainan namin laki. Laki ng kusina namin. Okay. Juicy chicken and beef onion con todo.
Nice. Look at that girl. Pupunta siya sa kanyang kurmang si Jock. Look at her. Domo. Kawaii siya. Itong kotse niya. Ayan, dumidilim ni. Ayan, pasakay na siya. Bye-bye daw. Bye-bye. Yan ang kotse ni si Hamiya. Maganda. Hello. Oh guys. Guys, bye-bye. See you. See you next time. Uwi na kami. Bye-bye. Ayan, luto na. Kain na tayo guys.